Dali na nga, Cindy. Muna. Sapat na ang panahong binigay ko para mapaniwala si Fairy Godmother na wala na ako dito. Panahon na para basagin ko ang katahimikan sa Fantasia at sa kabilang mundo. Ngayon mo ipamana sa akin ang kakayahan mo, Fairy Godmother. Hindi na talaga ako maibigan ni Eric, Lola. Si Cindy na ang gusto na maging kabiyak. Ano na naman kayang ginawang pang-uutong ng Cindy niyo sa apo ko? Basta ayaw ko sa kanya. Ayaw ko sa kanyang mapangasawa ni Eric. Ayaw ko sa kanya. Sabalit hindi niyo ba nakikita, Lola? Malawak ang kanyang ngiti. Napakasaya niya. Hindi ko kaya ibigay ang kasiyahan na iyon. Ate, huwag mo sabihin sumusuko ka na. Magiging sagaba lamang ako sa kaligayahan ni Eric. Wala nang saysay upang ipagpatuloy ko pa ang aking gusto. Ayoko na makitang nahihirapan si Eric. Ngayon ka ba susuko? Ang dami na nating pinagdaanan. Sayang. Kung alam ko lang na nabibitiwan mo si Eric, di sana hindi na ako nagpanggap na may sakit ako sa puso. Parang pumayag lang siyang pakasalang ka. Marahil ay isang kamalian nga ang ating ginawa. Kaya siguro ako pinagkakaitan ng tadhana. Kaya siguro hanggang ngayon na hindi ko pa rin nakukuha si Eric. Ipagpangmanhin ni Lola. Ngunit ayoko nang manatili dito. Wala na akong mukhang may harap kay Eric. Grasilda! Jek! Nagkunwari lang ho kayong may sakit kayo para pakasalan ko si Grasilda. Bagay na ba akong maging prinsesa? At ako naman ang matapang na prinsipe. Ipagtatanggol kita, mahal na prinsesa. Ang mga paslit galing sa kabilang mundo. Ang mga higit na naniniwala sa kwento ng pag-ibig. Kayo ang nagpapalakas sa kapangyarihan ng Fairy Godmother. Kaya kailangan ko kayo upang siya'y mapabagsak. Sige, tangayin sila.